Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at makayos sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. At paki-follow na rin po yung aking YouTube channel, Facebook page ko po, Liwangan ng Pangasinan, para matulungan po ninyo ako. At tarin ko pong napalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na pambalang gagabay po sa inyo lahat. Sana sa panood nyo po aking YouTube na maliit na channel po ay sana kayo po ay palagi malakas sa araw-araw at malaki sakit sa araw-araw. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po sa inyo ng mga lihim na karunungan para magagamit po sa araw-araw. At higit sa lahat po, hindi lang po spiritual kundi pati physical na karamdaman po, ipakakalog ko po sa inyo lang dito. Dito po nyo lamang kumututuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang isi-share ko po sa inyong araw na po ito ay orasyon protection sa buong para sa buong pamilya po. Pamaraan po, kumuha ng isang dakot na asin, ilagay sa isang bote na may langis, langyog, at kumuha ng malinis na papel at isulat ang orasyon gamit ang lapis at ilagay sa bote na may asin, langis. Narito po ang orasyon na yung isusulat sa papel po. At pagkatapos po, ilagay niyo po sa tagong lugar na kayo lamang po ang nakakaalam. Ilagay sa loob ng inyong bahay. Ang pamamaraan po na magagamitan po ay kapahamakan sa masamang tao, sa sakit, aksidente at iba pa po. Protection po sa buong pamilya po ito. Kaya isi-share po sa inyo para malaman po ninyo. Ang dapat po ay pag nagpupukon po tayo ng orasyon po, nagpupursige po tayo, kung may masiting nais at bukol sa puso po natin na isa po isipan po natin ang paggawa po ng mga bagay-bagay at maglinis po tayo sa sarili para umapit po yung orasyon na ating gagamitin po. Narito po ang orasyon po. Atmi, huib, risuok, ai, mai, ai, ui, ai, uu, isit, itak, inatak, imok, Diyos, widok, Diyos, dok, Diyos, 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 igusog, kabi, Diyos. Narito po ang orasyon po. I-screenshot nyo lang po. Po. Screenshot nyo para makakon nyo po. Ayan po, salamat po. Sana po maintindihan po akong ibig sabihin po na wala isang buong pamilya. Sana po ay pag gumagawa po kayo ng orasyon po ay may masiting nais po kayo na inyong gagampanan para kumasi po sa inyo mga binabagi ko mga orasyon po. Napakabisa po yung mga binabagi ko mga orasyon. So hindi nyo po alam na
hindi po nakakaalam na marami nakakaalam na hindi gamitin po. Kaya sinishare ko po sa inyo lahat ng aking manalalaman na pati pandiskarte po sa pagkon po. Sinusulat ko po dito para mailagay po ninyo, maisulat po ninyo. At higit sa lahat po ay shoutout pala kay shoutout po sa inyo lahat pala. Shoutout pa ay Andy Bonifacio commented, Robin Mantanilla, Arnold Francisco, Harry Sator Pater commented, Dimor, Iomor, Iobor commented, Peme Batalya commented, Silas Eleanor Restiros, Roy Yana commented, Nordan Bo commented, Luke Dalampinis commented, LJ Marie Sanglay, Jonix Bindadin, Ren Solis, Maricar Cruz. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyong lahat. Sana po ay gamitin po lamang sa tama at magpursige palagi sa ating ginagawa at isa po sa isipan po natin para kumasi po yung ginagamit po ng mga orasin natin na pinagkakalog ko po sa inyo. Ingatan po at huwag ipagyabang. Palagi nyo pong ingatan. Basta tumutok lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at mag-subscribe, mag-like and share at pakipalo na rin po yung Facebook page ko po na maliit na channel, Hiwaga ng Pangasinan. At tatanin ko po napakaling utang loob sa inyo lahat. Sana po palagi kayong magpursige at magmahalan, magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan. At higit sa lahat, huwag pong makalimot tong tumulong sa taong hininga po sa hirap ng buhay. Sana po ay malakas kayo sa araw-araw at walang sakit. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po.